basta. Tara, samahan nyo ako ulit magbike. Ang target natin puntahan ngayon ay yung mga kapitbahay na bayan ng Angat. May 6 na bayan na kapitbahay ang Angat. Yung San Rafael, DRT, Norzagaray, Santa Maria, Pandi, tsaka Bustos. Yun. Plano nating daanan lahat yung parang paikutan natin yung Angat. Parang Angat Loop, kumbaga. Tayo ng San Rafael, Bulacan. Ito yung boundary ng Angat sa San Rafael. Yung arko ng San Rafael. Kanan tayo dito. Puntang Barangay Tukod. Dito sa parte nito yung papuntang Tukod San Rafael kahit ang haling tapat malilim dahil sa dami ng halaman, dami ng puno. Barangay Tukod yung water park resort. Yan siya. Ito, nasa sentro na tayo ng Barangay Tukod. Kanan na tayo dito. Excuse me po. Ayan siya. Ito yung simbahan dito sa Barangay Tukod. Ayan. So, alam mong nasa tamang daan kapag nadaan naman yung simbahan. Nagawang daan tayo kakanan. Yung pakaliwa, papuntang Malangaan Cave yan. Ayan, kanan tayo dito. Ayun na yung ginagawang daan sa likod natin. Tingin ko tapos na rin yung boundary ng San Rafael. Nasa DRT na tayo. So, yun na yung unang bayan na dinaanan natin na kapitbahay ng Angat. Ngayon, punta na tayong DRT. Paglabas dyan, yan na yung main highway ng DRT. Ngayon, kakanan na tayo. Parang pabalik ng Angat. Ito, kanan. Ito yung munisipyo ng DRT. Ayan. Ito yung pinaka-sentro ng DRT. Paglampas ng City Hall, may makikita ang ito, maghihiwalay na daan. Yung padiretso niyan, pabalik na ng Angat yan. Pero kakaliwa tayo dito, yung papuntang Caribbean sa Piat. So dito, kaya kaliwa. Kasi dito yung may lusot ng ng Norzagaray. Kanan natin yung Caribbean. Tapos diretso tayo. Diretso lang. Puntang Piat. Itong section ng DRT ang pinaka mahaba siguro.
At pinakamahirap din. Dahil ito sa DRT yung maraming ahon eh. Tsaka mamaya, bago lumabas ng Norzagaray, may section din doon na ano eh, na rough road, mabato. Tapos ahon lusong din. Noon, nakita mo na intersection. Kakanan tayo. Pinyo puntang Norzagaray. Kung kaliwa, mapiyat yan. Mapiyat. Dire-diretso lang yung daan kanina yung galing sa Mamapiyat. Yan, pagdating ko sa Barangay Bayabas, ang palatandaan ko lang pagkakanan na. Eh pag naging lupa na yung daan, pag hindi na siya sementado, kanan na. So, kanan tayo dito. Tumbok na ito, Norzagaray. Dire-diretso lang to, mahaba rin to. Ayan, kaunting pahinga lang dito sa lilim. Mas lulusong na naman. Ay, hindi pala lusong ahon. Akala ko tapos na. Grabe, nakakapagod yung series ng ahon at lusong dun. Kaya pahinga muna dito. Ayan. Ako lang mag-isa. Ayan, tahimik. Nasa daan na rin pala ito yung jump off ng Tumutulo Falls. Ayan, dyan sa kaliwa. Ayun, magsisimula na sa parting ito yung rough road. Pag tapos na itong rough road na to, Norzagaray na. Yun na yung sementadong daan. Ito yung pinanggalingan natin yan. Ayan, medyo sementado pa yan. Pero pagdating dito, hanggang sa kanto ng highway, puro rough road na. At may mga ahon at lusong dito. Nakalabas na tayo sa bundok. Ito, highway na. Ayan, kakanan tayo dito. Ayan, Norzagaray na to, parting Norzagaray na. Dire-diretso niya, papunta na ng bayan ng Norzagaray. Ito yung mahabang ahon dito sa Garay. Wala siyang mabato, pero magiging sementado to eh. May parting sementado. Bale, ito na yung huli. Ito na yung huling mahabang ahon. Ano? Tagayin mo na lang. Ay, mahaba-haba rin to eh. Ito na yung dulo ng mahabang ahon. Pagkatapos na ito, halos patag na rin to.
Kung may awan man hindi kasing haba at kasing tarik nung kanina. Na tayo sa Sitio Coral ng Norzagaray. Kailangan kong minom ng malamig. Ito muna tayo sa tindahan. Ginagawa dati itong daan na to eh. Ngayon maayos na. Buti natapos din nila. Dati napakaputik dito eh. Tawid ulit tayo ng Angat River. Or tawid natin na ito. Sa ano tayo? Poblasyon na ng Garay. Tapos konti na lang. Boundary na nila ng Angat. Kalabas na tayo ng highway. Yung pakaliwa o pabalik. Puntang San Jose del Monte. Kung padiretso, puntang Angat o Santa Maria. Yan, diretso tayo. Ito na yung crossing ng Norzagaray. Ito tayo pakaliwa. Yung pakanan kasi, pabalik na ulit ng Angat yan. Tayo sa pakaliwa, puntang Santa Maria. Tapos na natin yung bayan ng Norzagaray. Ano tayo na kapangya naman. Eto, nasa barangay Pulumbuhangin tayo ng Santa Maria. Malapit-lapit na rin yung gilikuan natin. Yun naman yung papuntang mag-asawang Sapa dyan sa bandang unahan. Yung labas nun, Pandi naman. Ito na. Ito na ang traffic. Ito na yung parang sentro ng Pulumbuhangin. Saan maraming commercial establishment. Ang palatandaan ko dito sa lilikuan, pag galing kang Garay, lagpas siya ng Jollibee, pero siya bago magbangko de Oro naman. Yan, ito yung Jollibee sa kanan. Bangko de Oro sa kanan din yan eh. Ayun, nakikita ko na sa unahan yung Bangko de Oro. Ayan, kanan na tayo dito sa SDO Campus Street. Ayun yung video dun. Ganda rin ang view talaga sa mga medyo looban yun. Mga pastulan pa o taniman. Ito yung pagitan ng Santa Maria at Pandi. Ito yung unang T intersection. From Santa Maria to Pandi. Dito kakanan tayo. Ito yung pangalawang T intersection. Kanan ulit tayo. Pero base sa mapa, yung kaliwa, minusot din daw ng Pandi. Alang hindi ko kabisado eh. So dito tayo sa kanan. Ito na ang boundary ng Santa Maria at ng Pandi. Kasi barangay Siling Matanda na eh. Itong Siling Matanda, Pandi na yan. Ayan. Dito tayo galing. Dito tayo papunta. Ito yung pangatlong T intersection. Kaliwa tayo. Kasi yung kanan ay pabalik ng Angat. Kaya kaliwa. Yung ginagawang tulay sa pagitan ng Pinagkwartalan at Siling Bata. Kaya minsan dito may traffic. Swerte lang. At yung direksyon natin ang go. Kaya daw tinaasan itong tulay na to kasi umaapaw daw yung ilog sa ilalim. So, nawawash out yung dating tulay. So, hindi napapakinabangan. Ito na yung lumang tulay.
Kanan na tayo. Papuntang Kakarong. Yung padiretso niya kasi papuntang poblasyon ng Pandi eh. Kanan. Traffic dito sa Kakarong. Dahil sa mga truck na dumadaan. Buti na lang kumaliwa na tayo dahil yung truck pa diretso. Dito na tayo sa Kakarong Matanda. Dire-diretso lang ulit ang daan na to. Pagdating sa T intersection ay kakanan. Ay yung dulo ng daan, kanan na tayo dito. Itong yun yung bagong gawa yung kalsada. Ayan, dito natapos yung bagong gawang kalsada. Ayan. Meron pang bagong marker. Ito, crossroad na ulit. Bago lumusong itong daan, ngayon, lilikuan dito sa kaliwa. Kaliwa tayo dito sa Bustos. Kasi yan, pag lumusong tayo, diba, Angat na ulit yan. Ayan, ito na. Ito muna tayo sa Bustos. Bustos na pala ito, barangay Katakte. Ito na yung huling bayan. Dinaanan natin na katabi ng Angat. Woohoo! Ang intersection, kanan naman tayo. Kasi ang pakaliwa, Plaridel. Dito tayo sa kanan. Ganda na ng tanawin dito. Kasi nagsimula na yung pagtatanim ng mga palay. Ayan, green na siya. Ayan, magkabila. Mga taniman ng palay. Ito ang mini rice terraces ng Bustos. Ito, palabas na ulit ng highway. Back to highway na tayo. Kanan tayo dito kasi ang kaliwa pa baliwag yan. Ayan na yung Bustos Dam Eco Park. Ito na yung huling bayan na kapitbahay ng Angat na sinuntahan natin. Woohoo! Ito yung boundary ng Angat sa Bustos. Woohoo! Tapos na tayo. Ayun, tapos na natin ikutan yung mga kapitbahay ng bayan ng Angat Loop, ng Rafael, DRT, Maria, Pandi at yung mamuling up. Ayun. Hanggang sa muli. Salamat!